Basta po may dala po kayong vaccination. Saka vaccination card po. Hala. Ay, vaccinated ako kaso lang di ko dala. Luto na ang galunggong. Alam mo, meron pa tayong gulay kanina. Nilaw ko eh. Meron pa. Ay! Ako. Ako. Naligo na kanina. Ay! Hindi pala ako naligo ngayon. Nagkakaano lang ako dahil di ba may sinari ako. Bukas ako iniasan. Makaalam mo. Alin? Di ba sinakain mo yun? Oh my goodness. Oh, luto na galunggong. Walang for tonight. May hapon na ta guys. Dami kimchi. O balot. Nabasag yung balot. Manihapon ta. Manihapon ta. Ya, galunggong. Yung balot, nabasag yung balot. Tayo po. Kita na yung noo ko. Ang ligo po ako. Tab na yung noo ko. Ano yung sasawan sa balot? Tagdagan mo lang supak mo gusto mo. Hindi ko si alam mo lasa niya. Ano sarap mo kami? Ang kaya niya sa buo ito. Yan. Ano? Ang gagawin pa niya. Kimchi. Ang sarap yun. Dati kaya pa yung dito lang. May mga ganitong kimchi, hindi ko na kaya si save na, ang bigay sa akin. Kumain ka. Ito pala pinakasilig niya, ganyan. Ang dami yung nagawa kimchi, may nabigay yata sa kanila. Tapos ayan yung dahil nababaoan siya. Pero walang pinsi na naman ka. Pausog niya. Yan lasa. Good source of, ano na to, appetizer. Kasi gusto ko, pamanghang. Kimchi. Ha? Manghang. Kumahan. Okay, kaya ko. Ang sugar. Din ba? Madala lang. Pinsi ko. Yung dyan nakakaman. Balot guys. Sakit talaga ng puso ko. Tinayolan yan pero Tapos yung kaumin na mainit. Tapos yung mainit. Isa ba? aminom na nga ka ng ano eh. May GC. Dapat kasi mainit. Balot. Lalo na kasi ng ininit siya kaya halo ng tubig. Basta. Wala akong tira guys eh. Taas na lang. I eat half. Ito yung pasta lang. Gusto ko ito ubusin. Balot. Pinoy. Siyempre dumadaan yung kasi gabi na.
Mahal yung dumadaan doon sa nakapuste. Ang mura lang. Mas lang. Mas malapit. Hapon yata sila doon Mm. nagtitinda eh. Wala na yung daan doon. Lamig guys, balot. Kaya ko na din malapit. Kakain pa ako ng balot sa Tamilok. May nakita, kay Terry ba, pinanood mo? Kumain ng Tamilok. Uod sa kahoy ba? Ate, Terry. Kinakain naman tayo kinakain. Lasang Yakult daw. Hmm? Lasang Yakult. Hindi na ako inom ng gatas nito. Isip na ako. Ulit banana. Wala sa ano. Itong saging na to. Kinuhata ng bata pa. Paano ko yan? Paano ko yan? Isip na ako. Tapos kayo. Bye-bye na guys. Gabi na matutulog din katapos. Beauty naman. Beauty siya. Hi guys, good morning and welcome back to my channel. Today is November 21, 2021. Adlang Domingo. Diya guys ako, mugawas ko. Kay gusto ko mo simba. Diya. Kay lahira dito mo simba ka sa online kaysa actual jud. Diya. Hapong hibaon o kanang upin na bag simbahan karon kay apo ko kasayo dog nag-upin na ba sila ugwa pa ba manang madto ko ron dool ra man pod kay malakaw ra naras unahan waray 5 minutes nga lakaw okay muragarang lami adjust paminaw untag makasimba ta inja moagi po ko sang friend kay ang tagag suman kay napa may suman inja sayang ra panig mapanas ra man hapong i-share po sang amiga inja sekreto ra din yang paggawas ron ay meron sa tidig na may nakahibaw. Basig mag-intercom si doktora. Hapon nga sa tidig na hindi sa lamay mo tubag. Kay hindi pala gami allowed mo lagawas. Hindi mapukumudag nga tos daghang tao kay ug ato simbahan og nay simba siyempre social distancing man pud na di man pud ko magkumpiyansa sa mga tao kay bawo man pud ko magamping. Inja. Ate Arlene. Ate Arlene. Te. Garak suman te. Pilawiti ko naman nag-practice ako first try. Yan lang yung malapit na rin sa inyo. Hindi, binili. No, salamat. Di mara ka buo. Okay lang. O naman to, tuluro ko tatakot sa ranggi ko, baranggi sawayan. Wala pong malapit gikan sa inyo. Hindi. Ang pinalit din na. Sa Nanay simbas si Katona. ano na? Silula nagasimba. Karon, kali ka na sarang sugod. Nung ano pa? Yung may COVID pa, yung mas maluwag na ngayon, marami nang nagsisimba. Sabi kasi ni doktora, marami pa daw may kaso sa COVID ngayon. Hindi pa kami pinapalabas. Hindi sabihin mo kay doktora, marami nang Carmel nagsisimba. Eh, takot yan. Ayaw nga lumabas na sa grahe. Ay, ngayon andyan na? Oo, nandiyan na. Hindi. Sa akin, Ha? di ba pupunta na simbahan? Sabay na lang kay Lola. Ala, sabay ka na lang kay Lola. Punta siya simbahan. Lola. Okay, sabay daw. Kaya na po hawakan. Apo. Sabi ko, si doktora ka doon, sabihan niya na magsimba na. Huwag niyo pong sabihin ha.
Na pumunta ako sa simbahan. Ano yung, hindi ko rin, yung si doktora, Ah. napaka-ano yan. Blood kayo ulit habang nagpipintuhan ulit. Mamatay. Ah. Ano na? Takot-takot na alam niyo po, takot na matay. Sabi ko ako hindi takot mamatay. Sabi, talaga? Sabi tayo, oo, ako kahit na yun pa. Siya takot na takot. Hindi ko po alam, ba't ganun? Ilang taon na po kayo? Ha? Kayo? 83. Ay, bata pa pala kayo. Anong bata pa? Bata pa po yung 83. Kay si doktora kasi 19 na eh. Ikumpara sa inyo. Bata pa yung 83 para sa akin kung ikumpara kay doktora. Ako kasi nag-difference ako sa utak. Ano po yung utak? Madali ako mabuwang. May nilo ako kaya ako humahawak. Dahan-dahan lang tayo. Hindi, okay lang. Basta tawag ako sa'yo. Akala ko nung una vertigo, hindi pala. Hindi mo natandaan yung birthday nyo? Hindi vertigo, ano, talaga Vertigo. vertigo, hindi. Ay, dito tayo. Yung kasakit ko, kulang ang dugo na pumapak sa utak ko. Ay, mami, kumusta ka na? Long time mo Kumusta na daw po? Mami, Hindi yan si doktora. Akala nila si doktora. Sabihin mo, yung talaga ngayon nagsimba na ako sa ano ko, cellphone ko, pero gusto ko pumasok naman sa simbahan. Nakakatuwa nga kasi magkakapatid kami. Pag nagkukwentuhan kami, nung kabataan natin, ganito tayo. Ngayon, nakakataot mga itsura natin. Si doktora, pag nakita ako, ang ganda ng suot mo. Sabi, mas maganda naman sa iyo kasi sa akin ko naman talaga. Best friend po kayo? Ha? Best friend? Oo. Yan sa sinah. Sige po. Ang bibiro ang tanong dalawa. Sabi ko ang nakakatian. Kaibigan, ewan ko sa kanya pala tayong payong. Ano, sabihin ko kapalaki ako ng ganang payong. Sabihin ko sa kanya. I-chat ko. Wala akong cellphone. Hindi ako po ang magsabi. Saan siya ano po? Si husband niyo po. 91. Pero malakas pa yun. Anong malakas? Nakita ko po minsan lumalabas po eh. Ay nako, hindi na ngayon. Ganyan kumakat, dahan-dahan na siya, parang ano na. Nung una, lemiskel siya. Si ano, si doktora 19 na no. Pero takot na takot po siya. Oo, takot. Ako, alam mo, hiningi ko sa Diyos, mamamatay na ako. Ay, kabaliktaran kayo pala. Si doktora takot. Kahit ako hindi ayoko. Ayoko nang mabuhay, useless ka naman eh. Ano siya. gagawin mo lang dito sa mundo? Alam niyo po si doktora hindi takot. Total. Ako, sabi na. Talaga na mamamatay tayong lahat. Sabi ko nga, kung matanda rin lang kami, maki-store lang kami sa mga tao. Kunin mo na lang kami. Very good ka po talaga, mami. Very good dahil po hindi kayo takot. Lagi ko sinasabi na. Ayun na po sa simba. Na-miss ko po magsimba rito. Dito na po kami sa Divine Mercy. Basta po may dala po kayong vaccine dito. Saka vaccination card po. Hala. Ay, meron pa. Kompleto na ako. Ako lang palang hindi makapasok dahil wala akong ganyan. Oo, dito po talaga makakapasok mag-up. Ihatid lang ako at hindi ako pwede mag-isang lumakad, ha? Apo. Ipapasok nila. Pwede naman ikaw dito ka. Pwede ka rin. Kasi ma'am, sa loob po. Vaccinated po ako kaso lang di ko dala. Nakisabay lang po si mami. Pwede tayo na lang doon sa langit. Ikaw na lang magpirma dito. Hindi siya po. Araw lang po. Ito, lumalala, tumatanda. Ito, ma'am. Yan na lang. Lumakas lang ako, ayaw ko kaya. Mami, uwi na po ako. Sasabihin ko lang kay Ate Arlene. Kaya rin magdala ng sapayong, ha? Apo. Thank you po. So guys, nahuli na naman po kay di pwede guway dang vaccination card. Sa sunod na naman po ko Domingo po. At least nakaibaw ko nga mauday kinahanglan nila og musimba. Ate Arlene! Sabi ni Mami dalhan mo daw siya ng payong. Mamaya. Hindi pala makapasok kung walang vaccination card dala. Hindi ko alam. Ay, hindi ka nakapasok? Hindi. Bawal ang ano.
Bawal kumain. Payong daw, nagkwento siya habang naglalakad. Mamaya dalahin siya. Mato na ko, te. Te. A few moments later. Kauli na ko. Nja. Nakarealize ko ba nga, kuan, wa po to na mauhang gibuhat. Maraga ng Pangginoo, mga do ko simbahan, pero di may allow dari. Marag, nakonsensya ko ba nga, gusto ko magampo ato simbahan, nja. Di dami ka nang allowed mo gawas. Marag, lahi sa paminaw guys ba nga, kanang kinawat-kawat nga gawas. Bawag nakakuan mo sa punto nga, musimba lagi ko, pero kinawat-kawat, marag lahi rajud mga siguro ang plano, pos Ginoo siguro, nga di ko makasimba. Wa ko'y dang vaccination card, kaya wala po ko kahibaw. Nakaingon ko nga, kuan jud, di tanan natong gusto, or di tanan natong plano, matuman, kay, kuan jud nga na, pagbuot Diyos Ginoo tanan ng matuman, kay, wala gito ang, niuli ko, naghinagto ko na yung ko nga, wabang gupod na mao nga ning gawas ko, gusto ko musimba nga na bisag bawal. Tinod guys, bawal pa jud dari mo gawas, pero ako kanalagi pong isahay nga makainin tag-gahi tag-o, bisag ipagbawalan ni. Jang hajeng kasing-kasing mo lami mo simba nga na lami mamina sumulis pare inja. Nga na wapod na mao lagi dako lagi pong sadyop nga. Ing gawas ko nga na. So mao to nga naka-realize ko wa jud ko gipasud sa simbahan kay isa pa. Kuan, wapod gitugot lagi namang mo gawas ni inja. Ningin pugos panahon karon naghinagto ko nga kuyo nagpanahon karon kay gisugdan na tag control. Pareha ganina di na ta makasud sa simbahan ug wa tay vaccination card. Kurat lagi ko. Inja maginsa na laman tong mga tao jud nga di magpabaksin, di nila jud sila makasud og simbahan. Lahi din jud panahon karon murag nagsugod kuan ba nga kontrolon mga tao nga naning ko nga mauna jud siguro ni nakasabot naman siguro maginsa guys nga mauna jud siguro ni bang gisugdan na tag control. So mara to guys, ura po tayo hanaan ja ko ande guys, murag nauhawan na deghang kanang taguol ni nanay kay gabi lagi. Ug makaibaw kog nay sakit ni nanay. Kuan maguol ko di ko katug ja nakatawag day ko gani ha. Okay na day kuno sidya. Ja wa day kuno sidya mainom sa una day ko ni resita sa doktor nga caltrate para ni dyan jawan. Wa sidya mo inom, wa po sidya magsabana mo. Nga na di ay na di sa imnon ng caltrate nga kada adlaw dapat imnon. Sinanay man good guys kung di sidya magsaba. Minsan nga di man kay nga ng resita lagi noon ka magingon. Kay napalitan inta namo ug nagingon pa sidya kuan. Wa na di sa makainom sa ijang caltrate. Sa mga to arang adlaw marag kuan na marag na kuan nagbugat sang daghan nga nakaisuramis na nga kuan. Na okay na siya kay gahapon yung adlaw. Grabe dyan ang guulan na antod pagkagabi. Nagsigir ako sa ampus Ginoo nga unta mawa nagibating nanay kay mao dyan niyang batasan guys magul ko murag kung nagalibatigas nanay makain ko. Lamilip din Manila to Bohol gusto ko uli na lamang ko mag-hysterical bitaw ko makaibaw ko naisakit si nanay mag-uul ko. Murag ura-ura na lami dyan di uli kay nga na naluoy kong nanay maghilak ko ba nga nang naipamatiyon si nanay. Naghanap ko gipangyaw. So guys, karong adlaw maro to hang na-share ninyo sa video. Salamat sa tanan-tanan nga way puas nga sigig tanaw sang vlog. Di na ko maka-mention og sikin sa mo basta may ra ko nga daghang salamat ninyo nga naamo ni suporta na. Grabe jud. Ara jud dako ang salamat ninyo. So maro to, bye-bye.